Sumailalim sa matinding pagsasanay ang 50 pulis sa 5 araw na ikinasang Disaster Preparedness Search, Rescue and Retrieval Operations Training ng Police Regional Office Bicol. Lunes, July 28, nang umpisahan ang aktibidad sa Barangay Tuburan, Ligao City. Kasama sa mga kumasa ang mga kinatawa ng 9th Special Action Battalion, Special Action Force, Regional Highway Patrol Unit 5, Regional Forensic Unit 5, Regional Maritime Unit 5, Regional Medical and Dental Unit 5, Regional Recruitment and Selection Unit 5 at Police Regional Training Center 5 o PRTC Bicol. Isa sa mga kasali sa training, si Police Colonel Richard Aquitania, hepe ng PRTC 5. Aniya, napakahalaga ng naturang aktibidad dahil mas pinatitibay nito ang kanilang kaalaman sa pagresponde sa mga panahon ng emerhensya. Napaka-importante lalong-lalo na nandito tayo sa Bicol region wherein itong Bicol region ay palaging binibisita ng sakuna or disaster like the eruption of Mayon Volcano, Bulusan, and of course the flooding when it comes to the rainy season. So talagang ito'y napaka-importante na training na na malaking tulong para sa aming na nandito sa Bicol region. Ayon sa tanggapan, layo ng aktibidad na bigyan ng mahalagang kaalaman at praktikal na kasanayan ng mga pulis upang maging epektibo ang kanilang pagtugon sa mga sakuna. Layon din itong ipabatid ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya para makamit ang mahusay at epektibong rescue at recovery operation. During calamities, ang isa talaga po sa mga minumobilize ay ang ating kapulisan. Ano po, in collaboration with other agency through our Office of the Civil Defense, di ba po? So bilang paghahanda po ng Police Regional Office 5, minarapat po na magkaroon tayo ng ganitong klaseng seminar na hindi lang tuon sa mga lectures. So mas marami po sa isinasagawa po dito ay practical exercises. Nakibahagi din sa training ang mga tauhan ng Regional Mobile Force Battalion 5 at Bureau of Fire Protection Regional Rescue Team. Nagturo ng sa basic life support, yung sa knot tying techniques, and collapse structure search and rescue. So kumbaga, kompleto, rikados po yung ating itinuro sa mga participants sa batch na ito. Kasi hindi lamang po nakatuon sa tubig, kundi maging yung mga any incident po na possible na mangyari kapag may disaster or crisis. Nitong Biyernes, August 1, nang formal nang magtapos ang pagsasanay na isinagawa sa Barangay Sugod, Bakakay, Albay. Samantala, ito na ang ikalawang Disaster Preparedness Search, Rescue and Retrieval Operations Training ng Police Regional Office Bicol ngayong 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.